Hey everyone, it's me again. Welcome back to my channel. For today's video, I am calling all the kilay's life, kilay goal, and yung mga taong hindi kayang lumabas ng parang si Mona Lisa like me. Hindi kayang mabuhay ng walang kilay, yan. Or yung mga one line lang yung kilay. Dahil ngayon, ang gagawin natin ay tada! Strokes Beauty Lab. Ililink ko na lang siya down below. Okay, so it comes in a box like this na merong postcard from Momoy. Postcard from Momoy. And yung bongga na pamphlet nila. Kasi, syempre, 'di ba? Okay yung merong ganito, at least alam mo kung ano yung mga products na nasa loob, paano siya gamitin, dahil hindi naman lahat alam kung ano to. So, ganyan siya. Ganyan yung loob niya. Eto, wala. Mga box lang. Tapos, eto talaga yung pinaka-product. Ayan siya. Ganyan. Nice. Tapos, when you open it, ganyan. Ayan na yung mga products niya. So, hashtag Browtiful any day. Ayaw magpakuha. Sobrang, as in struggle. Tingnan mo, hanggang ngayon hindi ko pa rin nakukuha. Okay, alam ko na kung paano ang technique. Ipupush mo pala siya dito. Ayun. Kaya pala hirap ako. Ayan, kailangan mo siya i-push. Ay, pahiya ako dito. Ayun, pero umangat na siya. Ayan, kinuha ko na lahat para mahirap eh. Diba? Papakita ko sa inyo isa-isa kung ano yung sinabi dito. Microblade Pen Perfector. Microblade Perfector. Brow Fixer. Brow Sculptor Duo. Ganyan siya. Brow Colorist. Brow Painter. Yung Strokes is a Filipino local brand, pero nagsiship sila internationally. Ako, nandito ako sa Canada, so yung order ko is from US, nung shinip nila. Si Momoy, popular siya sa Philippines dahil dun sa mga microbladed brows, diba? Alam niyo yung mga ganon. Search niyo yung Instagram niya kung ano yung mga gawa niya or sino mga artista yung ginawa niya. Kaya sobrang bongga na nakaisip sila na gumawa ng ganitong product. Premium brow kit yung kinuha ko. Kasi, pagka naka $50 ka, free shipping na siya. So, yun yung kinuha ko. Peso, 1,998 nung tinignan ko siya sa Lazada or sa Shopee. Individual na presyo niya. Sa akin kasi nakalagay in dollars eh. Parang $12.50, $10, $10, $12, $10. Basta dun sa sa Lazada or sa Shopee, less than 500 yung mga presyo nito. Meron ako nakita parang nasa 300 lang, ganyan, or 450, or 399, basta mga ganon. Less than 500 yung isa niya. Tapos, yung kinuha kong shade is yung universal. Tignan natin kung ano yung magagawa ko using these products kasi hindi ko pa siya natatry eh. So, ang mangyayari is first impression review na din siya. So, pwedeng sumablay or palpak yung pagkakagawa ko, kaya pagbigyan nyo na please. Kasi hindi ko pa siya gamay eh, diba? Let's begin! I'll start with a brow fixer. Clear lang siya. Tapos, titignan natin kung mapapasunod niya yung kilay ko kasi sobrang stubborn na itong kilay ko. Ayan o. Kita mo to? Itong isang to. Yan. Yan. Laging bumababa yan. Or pababa na lang siya forever. Parang matagal siyang matuyo. But we'll see kung magsaset. Next, gagamitin ko is yung microblade pen. Pang-effect na parang nagpa-microblade ka daw. Ito yon. So, tignan natin kung siya yun. Hindi ko din maintindihan kung anong. Medyo may weight pala siya. Hindi ko mag-intindihan kung ano yung difference nila ni brow painter. I think
parang gagawa ka muna ng strokes or ng hair-like. Tapos, pagkabitin ka pa, pagka gusto mo pa, tsaka mo siya dadagdagan nito. Tingnan natin. Microblade Pen Perfector. Ganito pala siya. In the shade Bronzite. Pangit ang swatch ko. Basta ganyan siya. Yung brow painter is in the shade Ash Brown. Ganito naman siya. Ayun pala. Tignan natin kung paano ko siya mapapakita sa inyo, kung paano ko magagawa. Ito muna unahin ko para dito sa harap. Try kung ito yung unahin, yung painter muna. Ayan, ayoko na siyang i-overdo. Baka masyado ko siyang sobrahan. Sobrang nipis na ito, ang bongga, 'di ba? Hindi lang maayos pa yung pagkakagawa ko, pero tignan niyo. 'Di ba? Yung microblade pen yung gagamitin ko dito sa kabilang side. All the details start to sink in. I don't care about the right now. Mas dark siya kaysa dito. Cause I will try to play my part. Hindi ko masyado mabigyan ng hustisya kasi hindi patay yung kilay ko, no? Dadagdagan ko tong side na to neto. Ayan. Itong dalawa yung ginamit ko. At least, diba? Pwede na kahit paano. Nagkaroon na siya ng forma. Next natin is, ito, yung brow sculptor. Ito yung pang mga sparse area. I think dapat nga inuna ko to yung sa sparse bago ako nag-pen. Pero, tingnan natin. Pag pumangit yung resulta, syempre ako sisihin nyo, diba? Kasalanan ko kasi ba't ko inuna yung pen. You tell me you love me. Wow. Sunday morning, easy love with you. Okay, okay, okay. I'm your sunshine mixed with a little hurricane. White hot angel with a daredevil's brain. Oh, diba? Oo nga, oh. Umayos, diba? Mukhang ano lang, maganda yung ganyan, parang natural lang na, mukhang natural lang na defined brows. Tama ba? Diba? Yung parang malinis lang. Ganda! Alam mo, so far, ito yung pinakagusto kong kilay ko. In person, mas mukha siyang natural eh. Diyan kasi medyo nagiging brown, pero in person, hindi naman siya ganun ka-brown. Oh, ang bongga! Ang ganda, diba? Pantay na ba? Okay na ba? I'm loving it. I love my kilay. Congrats, Momoy! Diba, Momoy? Baka naman. O, diba? Pero hindi pa pala tayo tapos. Meron pa akong isa.
So, after that, pero saya ko na kagad. Ano ba yan? Parang hindi ko matago yung pagkasaya ko. Yung pagka-excite ko. And the last one is the brow colorist. Ito naman yung parang pang-set na ata. Tama ba? Siya na yung pinaka magse-set at magkukulay dun sa hair strands mo. And we're done! Ayan na siya. I'm so happy with the result. Ang ganda! Sobrang worth it. Sobrang worth it talaga. Kasi una, parang nag-aano ko, sana hindi siya kagaya ng ibang mga nabili ko na kailangan kong i-return kasi hindi naman siya maganda sa akin or hindi maganda yung iba kasi nagbi-bleed eh, yung kumakalat siya pagkalagay mo. Pero sa akin, so far, parang I'm so proud kasi ano siya, Filipino brand ang gumawa, 'di ba? Hindi ko in-expect na ganito ko siya magugustuhan. Basta sobrang overwhelming nung feeling na Filipino brand siya, gawa siya ng Pinoy, yung ganon, alam mo yun, parang wala lang. Yung thoughts ko na, sasabihin ko na. Maganda sa kanya kasi kada packaging niya, meron siyang word of empowerment. Like ito, I am enough, I am important, taray. Meron din siyang, I am bold, I am happy, I'm free. Ayan, I'm free to do whatever I want. Char. Maganda siya, makulay siya, pigmented siya, tapos yung strokes niya, totoo nga na parang makakapag-mimic siya ng hair-like strokes, ganon. Parang microblade effect. Siguro kung mas magaling ka or mas praktisado kang gamitin to, mas maganda yung magagawa mo. Pero sa akin so far, parang, as in, first time ko lang itong na-try ngayon, ginamit ngayon. Okay naman siya sa akin. Ang ano ko lang, kinahihinayangan ko lang, hindi ako umorder kagad nung meron silang pa-pre-order. Kasi nung time na yon, shout out nga pala kay Jem na nag-refer sa akin neto. Nung una kasi pinag-uusapan lang namin, parang sinabihan niya ako na meron na nga, ganyan-ganyan. So ako, parang nag-uusap kami na parang, sige, sabihin mo ako pagka merong magpapaship dito sa Canada, makikisabay ako kasi sayang nga yung shipping fees. Tapos, parang tapos na ata yung pre-order, parang nag-launch na. Tsaka lang niya ata ako nabalitaan or nasabihan na, nagsiship pala kami international kasi yung namin, meron kaming products parang or galing ng US yung products namin. Premium kit is $50, so maano mo siya ng free shipping na. Hindi, syempre ako naman, check out. Yan, ganyan. Ganun magpabudol. Kasi yung pre-order niya, meron siyang kasamang pouch. Ang ganda ng pouch. Nangihinayang ako, hindi ko nakuha yung pouch. Eto, yung box naman niya, yung lalagyan na. Tingnan mo naman kung gano'n kalaki. Tapos yung space niya, ang laki. Tapos sinama pa nila yung mga boxes na maliliit na ganito. Parang sayang, hindi lang environment friendly or marami pang magagawa dun sa ibang space. Diba? Sana niliitan na lang nila yung packaging, blah, blah, blah. Pero maganda naman. Kaso aanhin ko, diba? Saka yung customer service nila, sobrang bilib ako. Kasi nung nagtatry pa lang ako na bumili, naguguluhan ako kung anong shade ba yung kukunin ko. So, nagtry lang ako dun sa, parang meron silang chat support, ganyan. Ano bang shade mo sa ibang products, blah, blah, blah. So, sinabi ko, ganito ako sa ganyan, blah, blah, blah. So, sabi ko na sa kanya, sige, mag-settle na lang ako sa universal nga na shade. So, which is, I got na the universal. Tapos ayun, parang, yeah, universal is perfect for you, blah, blah, blah. And one more thing, yung friend ko is nasa Philippines. Yung na-ship sa kanya is different shade.
pwede kang lumapit sa customer service nila, tapos i-rectify nila kung ano man yung mali. Kaya, congrats! Sobrang galing. Ang galing. Lahat magaling. Sa team ng Strokes, congratulations! Wala, sobrang proud lang ako. Ba't parang kumaka-promote naman ako at makapagpasalamat, kala mo ba yan? Tapos na ang panibagong kilay tutorial or kilay review. Please don't forget to like, share, and subscribe at kung pwedeng i-click yung notification bell. Till our next video. Bye!